What's up mga Dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Ngayon andito ulit kami sa may Sampabian. Punta kami sa may Yagit DH Track. Pero bago doon, dadalawin namin si Patsy. Dadaan din kami ng Happiness Trail. So, let's go! Malapit na kami kay Patsy mga Dre. Yan mga Dre, dito na tayo sa may tindahan. Magpapaluto lang tayo ng almusal. Tapos sa may Happiness Trail na tayo. Meanwhile, si Patsy. Patsy, kamusta ka na? Okay lang, sir. Okay. Pakilala natin si Josh dito. Unang araw pa lang binahanda kita. Si Mel, si Harvey. Si Harvey. Kamustahin mo sila, Mel? Nai-miss mo na ba sila? Mel at saka si Harvey. Alam ko, sir, naka-vlog ka. Nanonood ka lang. Meron kang vlog. Shout out kay Patsy. Yan. Hi. Patsy. Hi again. Almusal na agad. Manong 865 din. So yan, recovery meal agad. Yun lang yung pinadyak namin. 266. A few moments later. Yan mga Dre. Tapos nang kumain, nagpawisan agad. Ang init nung noodles. Tapos manghang yung sili. Pahinga lang ng konti. Tapos punta na tayo sa may Happiness Trail. Meanwhile, So yan mga Dre, meron palang ginagawang tour ng dito. So puntahan natin. Kuya, kayang gumawa dito? Pwede bang pumunta dyan? Sige, tignan ko So yan mga Dre, pinayagan tayong umakyat. Ay, umakyat, punta pa lang pala. Pero akyat ba tayo? Sige, tignan natin. Lagay ko lang itong GoPro dito sa dibdib ko mga Dre. Sakit na ako. Kasi ito yung tsura. Nandun. Wow! So yan mga Dre, akyat tayo. Parang nakakangawit. Dre, dito pa lang. Ayoko na. Ginagawa? Parang mataas. Ang layo. So yun mga Dre, hanggang dito lang tayo. Hanggang dito lang ako. Ang straight kasi. Yan mga Dre, wala. Grabe, yung steep kasi straight yung aakyatin mo dito. Ayan. Kaya wag na lang natin ituloy yung binaplano natin mga Dre. Mag-ride na lang tayo. Let's go. So yan mga Dre, punta na kami sa may Happiness Trail. Oo. Tawa na ako. Muna ka na. Sino? Sundan kita. Si ano na, doon din maganda yung uniform nila. Yun. Kapag po. Wow! What's up mga Kajaporms? Yan. Japorms! Japorms mga Dre! At lamang na si Kent eh. So yan. Hindi na siyang Japorms. Kung walang performs, daanin sa Japorms. Ano sa Japorms? Yo! Happiness Trail. Magaling ka din, no, Dre? Dito. Sigan ka. Hindi, sila. Dito na yun, dyan na yun. Muna ka.
Happiness Trail. Oh, tama. Ayan po, unahin natin si Junjun mga dre para may distansya tayo. Yes, Dre. So yan mga dre, dito na kami sa may dulo ng Happiness Trail. Hindi tayo makakatawid, maputik. Josh, kamusta? Masaya. Yun. Dre. Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't. Hi. Kamusta natin si Kent mamaya mga dre? Titignan natin yung forma niya. So tulak muna kami dito. Packet na kasi tong part na to mga dre. And naisahan na naman si Kent mga dre. So dito yung exit. Tignan natin si Kaja Forms mga dre. Kaja Forms, kamusta? Ganda. Ganda ng forma natin ah. Tattoo yan, Dre, tattoo. Yun. Muli. Sito si Josh. Ano Josh? Sabi. Happiness Trail 0, Josh 1. Yeah. Yes. Uy. Yan mga dre. May dumikit. Punta na kami sa may Yagit Trail mga dre. Doon na lang. Dito kami sa may tulay ngayon mga dre kasi magbabacktrack kami sa may Yagit track. Kaya dadaan kami sa may, hindi ko alam to kung saan. Basta dito. Tapos ikot kami sa likod para pagkakit namin doon namin ida-downhill yung Yagit track. Ganda dito mga dre oh. May mga koi doon sa baba. Fish pan ng koi. Wow! Punta natin si Kent mga dre. Magpapapicture daw siya dito sa may tulay. So kukuha na natin siya ng litrato. Ano dre? Ikutin mo lang yung ano, Dre, yung camera. A few moments later. Tulad ng sabi ko sa inyo mga dre, iba-backtrack natin yung Yagit track. Niyaya ko din pala yung mga dre natin, si Unico tapos si Alvin. Kaso hindi sila pwede ngayon. Tapos nagpaalam na rin ako kay Sir Chris. Thank you sir. Maglaro kami sa may track nyo ha. So padyak lang muna dito, tapos mamaya tulak na. Oh no! Yan mga dre, papunta na kami dun sa may hanging bridge. Pero mukhang hanging lang yun, walang bridge. Oh no!
Dito na kami mga dre. So yan, nandito na kami sa may bridge mo na si Junbi mga dre. Yan, taas mo muna yung bike mo dre, ganyan. Tapos tulak mo. Ito yung bridge na isa o dalawa lang pwede. Pero mamaya sundan na lang natin pag nasa gitna na si Junbi. So dre, wala ka namang fear of height, di ba? Wala. Yun. Ewan ko kay Ken. Yan, si Ken. Si Ken ang mukhang kinakabahan ngayon mga dre. Di ba pwedeng bumunta sa baba? Wala, mataas yung agatan mo. Terence, may kakampi ka na dito. Hindi yung napasukan natin. Tingnan mo. So go Dre! Ay, pag bumangking ka dyan, mahirap. Ito yung papunta pa lang ng trail, may trail na. Yan mga dre, sunod na tayo. Nandun na si Junbi sa may dulo. Nakatas ulit yung bike ko mga dre. Ito po. See-through. Good luck kay Kent mga dre. Na-try ko naman na to eh. Mukhang matibay to. Yan, dito na tayo sa may bandang gitna. Medyo magalaw kasi mahangin ngayon mga dre. Oh no! Sabi. Yan, stop muna ulit ako for the views. Nakakakaba. Ayan, malapit na tayo mga dre. Ayan. Kamustahin natin dito si Junbi mga dre. Dre, kamusta yung trail? Medyo nanginginig yung tulay. Mahirap pag nasa gitna. Pero Mahulog. baka mas malakas pa yung ginig mo dre kaysa dun sa tulay. Oo nga eh. So andyan na si Josh. Si Ken ang aabangan natin dito mga dre. A few inches later. Josh, kamusta? Makakatawid kaya si Ken mga dre. Ken, go! Tatanimatang bomba. Clear! Ayan, kamustahin natin si Josh dito. Tama lang, saktong alog. Dito na masusubukan ang tapang ni Kent Chan mga dre. Malakas daw loob nito eh. Kahit ano tinitira, kahit ano gina-jump. Tignan natin. Let's go Dre! A few minutes later. Many minutes later. Ayong, oo. One eternity later. Taas mo yung bike mo Dre! Mas madali yun! So yan. Malayo pa si Kent. Nasa 5% pa lang siya ng tulay. Importante Japan siya. Oh, importante, maporma ka pa rin. Ka-Jaforms. Diyan na yung hangin. Walang daan sa baba Dre, mas mahirapan ka. Masisira yung Jaforms mo pag duman ka sa baba Dre. Puntahan kita dyan. Ayoko nga. Lagyan natin ng background music. Mission impossible to Dre.
Slowly but surely ang ating ka-Japors, mga dre. Uy. A few inches later. So yan, malapit na ang ating ka-Japors, mga dre. Wow! Hanggang nagpapahinga pa sa gitna. Slowly but surely. Yan, malapit na dre. Japorms ka pa rin dre. Kahit kinakabahan. And kamustahin natin si ka-Japorms. Dre, anong masasabi mo? Nice, Dre. Thrilling. Uy, Thrilling. pinagpawisan ka dre ah. Mamaya kung tayo bababa sa daan mga ka-Japorms. Meron akong ano eh. Yung phobia sa ano? May ko siya, fear of height. Zero part. Yun. So, pahinga lang muna, tapos diretso na kami dun sa may truck, mga dre. A few moments later. So yan mga dre, dito na tayo sa may dulo ng trail. Ngayon, papakita ko sa inyo yung huling feature, yung ramp. So yan mga dre. Yan. Tapos diretso kami dun sa tuktok. Yan mga dre, pinakita ko na sa kanila yung isang ramp. So isi-session natin. Let's go! So yun yung try natin mga dre. Susubukan ni ka-Japorms. Abangan natin. So yan Dre, Kaliwa mo. malakas talaga loob nito. Sa heights lang medyo kinakabahan. Nice, Dre. Coach Ed Carlo Bandong is the name. Easy Enjoys TV. Subscribe. Tatry din ni Lupet. Susubukan din ni Josh mga dre. Goggles mo nandito sa leg. Tug mo na lang. Ay! Ay! Yun! Nice dre. Nice, Josh. Bang! Ano yan? Yung Andun test si lang Dre. sa walang nagpatibay ng loob. Positioning ni Dre ngayon. Try niya itong jump. Second hit. Practice dito sa Yagit Trail. Purong kita mo siya, hindi siya naglilimba. Nice! Nice! Tinatalon niya talaga. Clear! Easy Enjoys TV, sending. Yagit Trail jump. Nice! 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 Ang smooth.
So yan, tapos na kami nag-session dito mga dre. Ket pa kami doon para makita pa namin yung ibang features dito sa may Yagit Track. Let's go! A few inches later. Dito na tayo sa may drop section mga dre. So yan, pakita ko sa inyo. Delikado. Lagay mo dyan para pag nahulog dyan, malambot. So yan, ganyan yung gap niya oh. Yan. Tayo ako. Dito. Yan si Kent. Hindi ko kaya yan. Hanggang shoulder ni Kent mga dre. Yan oh. Jump pa nga lang doon. Yan. Tapos ang receiver niya medyo malayo kaya kailangan mo ng buwelo dito. Ang problema ito. Tapos diretso may isang drop ulit mga dre. Ito yung isang drop niyan. Tapos diretso doon sa may big ramp. Oo naman. So yan mga dre, try na natin. So yan. Packet na kami mga dre. Tulak pa doon. Tapos tignan natin yung ibang features ulit dito. Dito mga dre, nasa isang section ulit tayo ng may features. Meron sila ditong mini tabletop. Tapos pagka-berm mo doon, may dalawang drop naman dito sa dulo. Yan. Nasa taas na sila Kent, Jumbit at si Josh. Isi-session nila to. Dre, nakita ka. Dito na tayo sa may big drop naman mga dre. Tignan nyo yan. Bilangin natin kung ilang sako. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. A few moments later. Hanggang mapid. Magaling! Nice Dre. Kamay lahat. Packet na naman kami mga Dre. Grabe, ang galing ni Lupet. Lupet drop. Wow! Yun. Dito na kami sa may technical section. Yung may steep na rakis.
Yan. Ano to, mini antenna. Pagka left turn mo dito, bangin. Oh no! Diretso pa kami dun sa tuktok mga dre. A few inches later. May isang feature ulit dito mga dre, pakita ko sa inyo. Ito yung gap nila. So yan. Pag galing ka doon, tira sa gap, tapos may berm dito. Papunta doon sa may steep rocky section. Yan, isi-session natin to mga dre. Okay, drop in! So yan mga dre, malapit na kami sa may tuktok. Pahinga lang muna ng konti dito kasi sobrang init ng panahon. Kala namin uulan, pero sobrang init ngayon. Kasi pag dumadapo ka, nakaganon ko. What's up mga ka-job forms? Kaanin sa job forms. Nandito na kami mga dre. Sa wakas, nakaabot din. Yun, mas malamig ang hangin dito. Oh yeah. So ito yung stage ng mga Team Yagit mga dre. Pahinga muna tayo dito saglit. Pahinga muna kami dito saglit mga dre kasi sobrang init ng panahon, tapos ang taas din itong starting point ng DH track nila. Shoutout pala sa Team Yagit. Yun, thank you, pinayagan nyo ulit kaming maglaro dito. Enjoy itong track nyo. Dre, ano masasabi mo sa track ng Team Yagit? Ganda, ganda ng mga features dito at pagkakagawa. Ang galing. Parang natural lang siya. Thank you sa Team Yagit. Pinayagan nyo yung Team Masiba na maglaro sa playground ninyo. Ride tayo ulit next time. Collab tayo soon, mga tol. Thank you. Dre, ano masasabi mo sa DH track nila? Solid. Mag-improve ka pag dito ka naglalaro. Salamat Team Yagit. Papahinga pa rin kami dito mga dre. Ipon lang muna ng lakas bago bumaba. Wow! Yan. Chill lang muna mga dre. Pipicture muna si Kent doon. Abangan niyo sa mga account niya yung mga post niya. Yan mga dre, tapos na ang pahinga. Yan, gear up na. Bababa na kami sa may date track ng Team Yagit. So let's go! Let's go Yagit date track!
Nice mga ka-pictures. Oh, kambing gap. Nice. So yun yung run natin mga dre. Hintay lang natin yung ibang kasama dito sa baba. Grabe, ang sarap ng track mga dre. Team Yagit, thank you talaga. Kasi pinapayagan nyo kami maglaro dito sa playground nyo. Malaking busto para sa amin. Thank you. Nice dre. Nice dre. Kubra sa limbak. Nice Josh. Hindi ko na ibalik. So yan mga dre, paakyat na kami sa taas. Balik na rin kami ng parking kasi mainit na rin. Pero sulit, thank you Team Yagit. Yun. A few moments later. So yan mga dre, dito na kami sa may labas. Balik lang kami sa may parking. Konting padyakan lang. So let's go. So yan mga dre, dito na kami sa may parking. Inom ng Kumunti na rin yung mga nagbabike. Oo, kuya. Simula nung ano, yung mga katulad na. Yan, kain tayo. At yun ang ride namin sa may Happiness Trail at Yagit Beach Track mga dre. Thank you Team Yagit sa pumayag kayo na maglaro kami sa inyong playground. The best. Thank you. Yun, thank you Team Yagit. Hanggang sa muli.